Magandang araw sa inyong lahat mga kaistorya. Welcome back sa ating YouTube channel. Kamusta kayong lahat? And for today's video mga kaistorya is ibibigay ko na sa inyo ang update patungkol kina Madonna at ni Rocky. Pero bago natin simulan ang istorya natin sa araw na to mga kaistorya, no, is kung bago ka pa dito sa ating YouTube channel is huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit mo na rin yung notification bell button para pag may bago tayong upload na video is isa ka sa mga unang makakapanood. And without further ado mga kaistorya, let's rock and roll VTR! It's a revolution. So can you see it? And yun na nga yun mga kaistorya, no? And for today's video is bibigay ko na sa inyo o bibigyan ko na kayo ng update patungkol kina Madonna at ni Rocky. So kung naaalala nyo sa mga past na upload natin is na-upload yung pagbablog natin kina Madonna at ni Rocky kasi nga is naglilimlim na si Madonna, no? So wala masyadong ganap, wala masyadong happenings dun sa kulungan nila Madonna, kaya nag-twist tayo ng ibang topic mga kaistorya. And good news sa ngayon is babalikan na natin sina Madonna at si Rocky kasi dun naman tayo nag-umpisa. So ngayon mga ka-istorya is meron tayong good news at meron din tayong bad news. Siguro uunahin ko na yung bad news para pag end ng video natin is good news at positive pa rin yung maiwan kung baka sa inyo mga ka-istorya, no? So eto na yung naging bad news. So siguro mga 1 to 2 weeks ago is nag-start na itong mamisa nag-start na yung mamisa yung mga itlog ni Madonna. So out of 10 na itlog, 10 yung initlog ni Madonna. Out of 10 is 6 lang po yung napisa and yung 4 po is naging bugo na baho. Ano bang tawag sa Tagalog yun? Basta hindi na niya pinisa yung 4. And unfortunately po sa out of 6 po na napisa is yung 2 is hindi po nag-survive. Hindi ko alam kung bakit hindi sila nag-survive. 4 lang po yung successfully na nabuhay. And ito na nga yung good news mga ka-istorya, no? Bago mamisa itong mga itlog ni Madonna is binigyan ulit tayo ng isang pares. So 2 yun. So nasa 8 na sila yung mga manok natin dyan sa kulungan. Meron tayong 2 kulungan dyan. Yung malaki, yung kulungan nila Madonna at Rocky, at yung luma nating kulungan na maliit. So doon ko nilagay yung bagong pares natin na binigay. So nasa 8 na yung mga manok natin. Si Rocky, si Madonna, tsaka yung 4 nilang sisiw, tsaka yung 2 pares nating bago. So 2 yun, 2 pares pa, isang pares. So 2 yun. So naging 8 yung manok natin. So ngayon ay papakita ko na sa inyo paano itsura nila ni Madonna at ni Rocky, yung sisiw nila at tsaka yung bagong pares natin. So tara, samahan nyo ko, tingnan natin yung sura nila ngayon. And nandito na nga tayo sa kulungan nila Rocky at Madonna, no? Kung napapansin nyo is nasa labas si Rocky. So nilabas ko si Rocky kasi nga nandyan sa loob yung 4 nilang sisiyo at baka masaktan nitong si Rocky. Kaya napisisyonan ko na ilabas muna si Rocky mga ka-istorya, no? So titignan natin yung loob ng kulungan nila Madonna at saka yung 4 niyang sisiyo. So tara. So yan na yung 4 na sisiyo nila Rocky at ni Madonna mga ka-istorya, no? So yan yung 4, yung masisiglang 4 na sisiyo, yung successfully na napisang sisiyo. So nasa 1 to 2 weeks na siguro itong mga sisiyo na to. So maganda naman yung mga kalagayan nila, healthy naman. So eto lang yung out of 10 na naging itlog ni Madonna is 4 lang talaga yung successfully na nabuhay. Eto naman mga ka-istorya, no? Eto naman si Rocky. So papakita ko sa inyo. Tignan nyo naman, masiglang na sigla pa rin. So ama na siya ngayon mga ka-istorya, no? So yung isang pares naman is papakita ko naman sa inyo. So ito na yun. So ito yung 2 pares mga ka-istorya, no? Teka mo na. So yan, isang pula na katulad ni Rocky at saka yung isang babae. Hindi ko alam kung ilang buwan na to. So yan yung 2 pares natin. So yan yung luma nating kulungan, yung maliit, at saka ito yung malaki kina Rocky at Madonna. So dito muna natin kinulong yung bago nating pares. Yan o, yung 2.
So ayun mga kaistorya, no, nakita na natin yung mga manok natin, yung bagong pares na kasi na Rocky at ni Madonna at yung apat nilang sisiw. And mamaya mga kaistorya, isamahan nyo ulit ako, magpatuka tayo kina Rocky at Madonna at saka yung mga bagong manok natin. So i-update ko kayo mamaya, and mamaya ulit hapon is meron ulit tayong panibagong good news kasi merong makakasama sila Rocky at Madonna at saka yung mga manok natin. Yan yung sorpresa nating mamaya, no? So yan yung aabangan nyo, and bibigyan ko kayo ulit ng update mamaya. Paulit-ulit na ako. So, yun muna. And, let's go. Yun mga kaistorya, no, tanghalian na, nandito na tayo sa kulungan nila. Tara, pakainin na natin yung mga manok natin. And yan na nga yun mga kaistorya, no? So kumakain na sila. Si Rocky yung kumakain. At yun, nandun yung si Madonna at saka yung apat niyang sisiw kumakain na rin. And yung dalawang bago natin pares dito. So sila yung pinakamatakaw dito sa walong to. Yun o, kumakain. Yun. Si Rocky. Gustong gusto nila tong feeds na to eh. Ayun. At yun mga kaistorya, natapos din natin patukayin yung mga manok natin. Nakita nyo naman kung gaano katakaw yung bagong pares natin. At nakita nyo naman kung gaano nila kagusto yung feeds nila yun kasi inaantay talaga nila. Alam na nila yung oras ng kainan nila. And mamaya is pakilala sa inyo. Yun yung magiging bagong kasama nila Rocky at ni Madonna at ng iba pa natin mga manok. So maya ipapakilala ko sa inyo. So yan yung malaking sorpresa ko sa inyo kung sino yung magiging kasama ng mga manok natin. And mamaya na lang yan. Ulit, babay muna mga kaistorya. And eto na nga yun mga kaistorya, no, ipapakilala ko na sa inyo kung sino yung bagong makakasama nila Rocky at ni Madonna. So ito siya. At ito na mga kaistorya, no, ito na yung bagong makakasama ni Rocky at ni Madonna. So hindi ko po alam, hindi ko po sure kung anong breed na to si Kobe kasi yung ina po nito is full blood po na Shih Tzu at yung ama naman po nito is half blood na Pomeranian po. So ipapakita po yung picture nila yun. So yan. So ito po yung panibagong kasama ni Rocky at ni Madonna. Isa po siyang lalaki. Si Kobe. Ayun. Si Kobe. Ito po yung panibagong makakasama ni Rocky at ni Madonna. So palatulog po ito. Pagkatapos kumain, matutulog agad. So, abang-abangan nyo yung mga vlog namin kasama si Kobe. So, ito na yung makakasama natin araw-araw sa mga vlog natin, ano? So, yan. So, dito na po muna magtatapos yung vlog natin sa araw na to. So, bye-bye ka na, Kobe. Bye-bye mga kaistorya. So, yun po mga kaistorya, yun po yung naging content natin ngayon. Nakita nyo na po yung update kina Madonna at Rocky at itong bagong makakasama nila si Kobe. So, yun po muna ngayon sa araw na to. And bago po natin isara yung video natin ngayon is huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, and mag-subscribe. And i-hit mo na rin yung notification bell button para pag may bago tayong update na video is isa ka sa mga unang makakapanood. And stay safe mga kaistorya. God bless you all. See you sa next video. Peace out. Bye-bye. Bye-bye, Kobe. Bye-bye. Bye-bye, Kobe. Bye-bye.